Hi mga sis! Today, gagawa tayo ng mango ice cream. First, scrape natin yung laman ng mango sa balat nito. Yan. Eto na mga sis. Then, ito namang mangganto ay galing sa buto. Yan. Then, kukunin natin yung mango chunks na scrape natin kanina at lalagyan natin ito ng sugar. Haluin nating mabuti. Mangga. Make sure walang bulok. Ano daw? Commercial? Yan. Then, isasalang natin ito. At hahayaan natin itong maging puree. Yan. Halu-haluin. Eto na mga sis. Puree na siya. Tapos, i-transfer natin ito sa bowl. Dahan-dahan para walang masayang. Yan. Go girl. Then, isi-set aside natin to chill. Tapos, yung eggs, lalagyan natin ng sugar. Then, i-whisk natin ito. I-add na natin ang cornstarch. Yan. Dapat talaga walang masayang. Sairin natin yan, girl. Then, haluin natin para mag-incorporate lahat ng ingredients. Tapos, ilalagay na natin ang condensed milk. Yan. Said-said pag may time. Then, i-mix natin ito na mabuti. Dadagdagan din natin ito ng milk. Yes. Yan, haluin na mabuti, girl. Then, isasalang din natin ito at hahayaan natin itong lumapot. Hahalu-haluin lang natin ito mga sis para hindi kumapit sa pan. Yan. Then, ito transfer ulit natin ito sa isang lalagyan at isi-set aside ulit natin. Now, let's whip the whipping cream or heavy cream using electric mixer. Englishero ka, girl. Yes. Yan. Okay na siya. Then, ilagay natin yung parang custard na niluto natin kanina. Then, yung mango puree. And i-fold lang natin ito. Huwag natin siyang halu-haluin mga sis. After that, isunod na natin ang mango chunks. Yan, then fold lang ng fold. Then, i-transfer na natin ito sa lalagyan. Yan, mga sis. So, medyo marami-rami din yung nagawa natin, no? Yan. Then, syempre, tatakpan natin ito at ilalagay natin sa freezer overnight. At eto na mga sis, ang mango ice cream. Sarap. Try nyo din.